Morning mga boss. Magpapanride ka naman tayo. Idol, pupunta tayo sa likod ng San Roque Dam mga idol. Mr. Tulala. Yan yung mga kasama natin, mga taga Natividad, Tayog, San Tintin, San Nicolas. Iba-ibang panig ng lugar, municipalities. Siyempre, andun sa harap yung Budol. Budol na lakay. Sir Mau. Punta tayo dun mamaya. Mga malalakas sumahon, una na. Ano sa likod, si KOM. Mga malalakas sumahon, una na. Ah! Ay nako. Pigsada mo, nabati kami. Oh, malalakas sila. Yun o. Grabe. Malalakas. Wah! Anak to pa yung nakaship. Nagtagsan. Sige, picture ka na o. Maganda na yung gun dito, mayat maging sa iwan eh. Dito kaskas na lang pagdaldalanam eh. Nasaan? May pasit lang. Paigid mon. Dito yung papuntang Kabayawasan sa Mount Ugo. Yung vlog namin noon. Tapos dito kami ulit pupunta sa likod ng San Roque Dam. Parang self-prime din. Tama natin. Yun o, picture muna. Ay, may tabliron! So, sige, matay may talon. Grabe, nagpundot. Okay, una yung malalakas. Gay, una na. Masaya muna, bago lang malakmag. Uy, una na kaya. Siyag, sasaro ko kaya. Isak. Basurahan na nga kailangan na. Hoy, yun ka na. Ano ta dito, Bleron? Wala na kay JM. Gigi. Mayagman! Before sex! Agro-uray balik di pala yun, sir. You know, malapit na kami mga idol. Apay, madiyo na ahon? Ay, mahinang nila lang kay Garuda. Bakit ba ba? Bakit na nagtarik? May balit dalanan kay Saide eh. Jai? Kaan mo taan? Napangkabantito yan? May dalan na. Tata, nalawlawa. Shout out Team Pugo. Ha? Team Pugo. Pugo. Shout out Team Pugo. Ay. Basta gwatan na lang idol. Maet din ah. Oh, taltag. Uy. Bagal lang po kasi naka-cellphone lang tayo. Ayan po. Idol, shout out. Ay, gure. Pababa. Paspaon. Woy! Yan po yung mga sama natin, mga idol. Pasensya na kung medyo medyo
Ang peperino dito, tukin nas. Malamig na dito. Mamaya ulit. Yun o. Idol. Yan, dito na po kami. Malapit na po kami. Downhill naman na to, downhill. Nagmic yun ah. Ajin eh, kayo banda dyan. Wait. Dito na kami mga lods. Sa ating gawi, dito ulit oh. Ayun po yung kumukuha ng tilapia. Yun po. Oh, kita dito ay hindi ko lang kung kita dito sa camera. Pag kita nyo po yung ulo ko doon. Yun po. Pati sa akin, taga-taga-taga. Ito, anya jingay, gera. Ganun ako ng ganun. Takatatak pa eh. Wala po kasi akong preno mga idol. Mabilis sana. Ne, landok na lang. Nagmayat ni. Quality. Ayun, mga boss. Parating na kami dito sa bunog daw to. Ngayon kung ano. Sa may San Manuel. Halikot tayo? Digos kayo? Lumayan eh. Siya. Ado sir, ado. Natulid. Damat nakamagkot na eh. Yan, hindi kuya. Bakit nga ako yung na? Yung. Hindi. Kasi pag ganun pangit. Ganda talaga ng view dito. Ay shit, ang dara-dara. Dara-daraan. Ha, team dara-daraan. Mananadaraan dito ay. Ay. Uy, cool joints ah. Kita na sir, kita. Sir. Ah. Quality ba? Balkot niya. Sino pa yung nasimplang? Ganda ang nisuga mo ito. Sino pa? Nasimplang idol. Ni Ajay, muntikan na. Muntikan rin idol. Idol, katantaan tigas-gas mo. Ayun, pakita mo. Yan. Wow. Basit pa yata. Ay, basket pa. Basic na. Idol, sila nga eh. Wala po. Kaya nga ito sa akam. Ni Ben. Ben. Sugar. Alright! Uy, sulatin. Sino po? Sulatin drive. Bunong mo. Sir, gwapo dyan eh. Picture na kami mga unboxing mga idol. May dala po akong ano dito sa likod ng San Roque Dam. Ice cream. Wow! Yummy! Naku, may gusto na eh.
Oh. Ah, dito, picture. Oo. Sige man, lito ka man. Ay, nanginibos nga, ay natay samot tan. Ay. Awan mga lajay. Sir? Siya runner kay garo din ah. Mayas ta, swimming. Pang merendata lang di 500 man sir Mang. Turun na eh. Dabaya tarata ni Lolang. Ay, kaya mo nang agbatag sa kana. Nyonay. Tanay. Sila titilungan nyo na eh. Termo na yun, tibay. Pampayibangan na bantay. Ano kaya tagdigos? Isla na lang siya. Di ba na? Madig, dive ka mga rod! Siya! Dive! Mag-dive! Huh! O din yun! Huh. Ensayado na lahat! Ha! Ensayado na. Okay, ito. Ha! Mas maganda na magtulak ng bike kaysa magtulak. Sa likod. Sa likod. Kurang pa yung sayo. Nilakit din. Sa likod ko. Ensayado na ba lahat? Sa likod na sir. Sa likod. Ha? Hindi. Ukod pa yan. Meron ako dati yung wala pa makakay. Kung ganun siya sabi sa akin. Marami ko ako na dun. Wow, idol chicks oh. Ayun na yun. Diba? Ayun oh. Chicks. Ito lang pata idol. Ayun, wow pa na. Mga buba.
Single yung isa. Ay, wala. Yung breeder niya dyan, yung mga dog. Mga base. Yung chapter niya. DIY. Tingnan mo ka naman. Ryan, baka hindi ako makamit kasi. Mga oras. Alas 2. Kita-kits tayo next vlog mga idol. Next vlog na naman. Saan pa tayo next vlog? Pagkakudon? Pagkakudon? Sa ano kayo mo? Saan? Taon. Mas mataas sa... Kita-kits tayo next vlog mga dude.